Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, ako ay magtuturo kung paano maglagay o mag-change ng channel art at profile picture sa YouTube channel mo. Ito po yung channel art or banner at ito din po yung profile picture. So, punta ka lang sa Google Chrome. Ito. Make sure na account mo ito sa Google Chrome at sa YouTube channel mo. Ito. Itong circle na to. Make sure na account mo yun. At naka desktop site. Ito. So, balik po tayo. I-search, i-type mo lang sa Google Chrome youtube.com account. Then, search. At ito na po yung makikita pag nag-type kayo ng youtube.com account. Pindutin po to, press this one. Mahina ang signal, ang data. Ito. After nag-press, ito ang makikita mo. Ito yung channel ko. Example, channel ko. Then, i-zoom lang ng konti. Then, press channel status and features. Channel status and features. Pindutin lang, press. Then, makikita mo yung YouTube Studio. Then, continue. Press continue. Ito, continue to studio. Make sure na may nakasave sa gallery mo sa phone picture ng channel art mo. Ito. Makikita mo settings. Settings. Then, i-close mo to. Close. Pindutin or press close. Then, i-zoom. Di ma-zoom. I-zoom in. At pindutin ito. Ito. Pindutin yan. Then wait ka lang. Then ito ang lalabas. Branding. Channel customization. Channel customization. Layout. Then branding. I-press mo itong branding. Press yan. Then ito na. Ito yung profile picture, banner, image, or channel art mo.
At ito yung video watermark. So, ang paglagay nito ay make sure na may nakasave sa gallery ng phone mo na yung profile picture or banner image. So, ito, pindutin lang ito. Change and remove. Change. Yan. Then, camera or photos. So, ganun lang. At ito rin, kung maglagay ng channel art, pindutin ang change button. Change to. Change lang. Then, photos. Ito. Example, ito. Simplify B. Then, i-adjust mo lang. Channel art. Ito na ang channel art. Ano ba nangyari ng phone ko? Pasensya na kasi medyo sira tong phone ko. Then, done. Press done. Ito. Then, ito na-change na siya. Ganun din sa profile picture. Ganyan lang ang paglagay ng or to put your profile pic and banner image or channel art. Channel art, profile picture. Change, then remove. Then, after ma-change, press publish. Ito, publish. To press that one. Then, para okay na. Loading. So, changes, publish. So, tingnan natin. Back natin. Then, tingnan natin sa ito na-change na. Ganyan lang ang pag-change. Madali lang. So, sana may natutunan or hope you learn something. Thank you and God bless.